Tama ni mo ya. Na, kasi lang mo Pilipino. Kaya mo ka lang mo. Alex, kumusta na sa mo ka? Ya, sige, ano sa Pilipino? Ano sa Pilipino sa lahat? Ano ka balita mo? Ano ka balita mo? Gusto ko ang pagkain mo. Ano ba yun? Ano ba yun? Hindi mo ka magaganyan. Natulog, natulog mo. Wala ka manggalya? Dahil ko, kami sa dito. Sige, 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 para